Nung pinutulan natin yung talbos dito, ngayon nagsasanga na, marami na silang sanga. Ayan. Ayan, yung pipino. May bunga na dyan ang pipino. Ayan, mga kapaparts. What's up mga kapaparts? Alas 2 ng hapon. Super init pa. Pil na pil ang mga halaman natin sa tindi ng init. So nandito tayo ngayon sa ating halaman. Dahil linggo ngayon, walang trabaho. Mamayang gabi pang trabaho ni Paparts. So i-update natin yung mga halaman natin. Ang tagal-tagal na natin to hindi na puntahan. Sa likod ko po ay nakikita nyo ay yung ang pipino. So sa sobrang taba ng pipino hanggang ngayon kunti lang bunga. So sa sobrang taba ng lupa hindi sila masyado na mumunga. So ang gagawin ko ngayon ay bawasan yung mga dahon. Yun ang isang paraan upang mamumunga sila ng marami mga kapaparts. So nakita po natin dito mayroong sitaw. Yan. May mga sitaw dito nanghihinog na mga kapaparts, hindi pa na-harvest. Sayang. Kagabi lang ang ulam namin ay sitaw. Ngayon nandito pa mga sitaw. Nanghihinog na lang. Hindi pa na-harvest. Sayang. Sana malapit lang kayo dito sa akin mga kapaparts upang makakuha rin kayo ng mga sitaw dito. Lugbati natin, super dami na. Ayan pa mga sitaw na umunga, maraming bunga dito sa taas. Ayan. So ayusin natin yung mga tangkay ng sitaw. Ang mulaklak, may mga bunga rin dito. Ayan. Ayan, para makita talaga yung pipino. So dito banda, ang pipino mga kapaparts. Tanggalin natin, bawasan natin yung mga dahon. So yan po ang update natin dito sa ating backyard garden mga kapaparts. Thank you for watching and please subscribe the Paparts Jokes TV, the Gardeners Tutorial, and don't forget to like and share. Dahil sa sobrang taba, ito ay mahina mamumunga. Ang paraan dito ay ito na nga. Bawasan natin yung dahon. Kasi nasa dahon ay nagpupunta yung taba.
bubuksan natin yung dahon para mamunga na sila. Pero yun mga kapaparts, pinapawisan talaga. So ganito ang buhay ng empleyadong hardinero. So thank you so much sa pabalaging panonood dito sa Papar's Jokes TV, The Gardener's Tutorial. So mga kapapart, ipakita ko sa inyo may kunting bunga na yung ating pipino. So ayan, sa nakita nyo, marami talaga silang bulaglak. No? Ayun, doon banda, sa nakita nyo, may bunga doon. Doon din may isang bunga na rin. Siguro mga isang linggo pa, malaki na yung bunga. So pwede na rin tayo mag-harvest. So nakahalo-halo ang bunga. May sitaw. Yung mga kuha natin, lugbati. Andito maraming tangkay. Ayan mga kapaparts. Nahinog na lang yung mga sitaw. Kaya ito na nga sabi ko dati na magtanim tayo para hindi na tayo magbili ng bili pa. So sobra na siguro ang natanim ko, hindi lang ito pang pagkonsumo lang. Kasi nahinog na lang, hindi pa kayang ubusin. Ayun sa meron din doon banda mga ampalaya ko, hinog na rin. So yan po ang update natin dito sa ating backyard garden mga kapaparts. Thank you for watching and please subscribe the Papar's Jokes TV, The Gardener's Tutorial, and don't forget to like and share. Bye bye, and I wish you all God protected. Super init mga kapaparts, pinapawisan talaga. So ganito ang buhay ng empleyadong hardinero. So thank you so much sa pabalaging panonood dito sa Papar's Jokes TV, The Gardener's Tutorial. So mga kapapart, ipakita ko sa inyo may kunting bunga na yung ating pipino. So ayan, sa nakita nyo, marami talaga silang bulaglak. No? Ayun, doon banda, sa nakita nyo, may bunga doon. Doon din may isang bunga na rin. Siguro mga isang linggo pa, malaki na yung bunga. So pwede na rin tayo mag-harvest. So nakahalo-halo ang bunga. May sitaw. Papar's Jokes.